This is going to be a vlog takeover muna. I'm going to make this effort kasi for Joyce, for her birthday, 22nd birthday. So, let's just start. Let's get started! Alright, so ganito kasi yung bala ko sa kanya. Yan, ganyan. Ganyan. So this is going to be the paper bag. Ito yung base ko. This is what I have. Stick. Just scotch tape. This one, I'm not sure if I'm gonna use this, but I'll try this. It's crepe paper for the signing. Yes, scissors. And there is our foodies. Ayun o, kasyo. Damn! Kalahati pa. Alright, so ito na. Nalagyan ko na. Para tusok-tusok na lang ako. Let's do this! Game! Yan. Pwede na yan. Patay na yan. Oh. Okay! Pero hindi pa nga tapos kasi may lalagay pa ako dito. Dito. Para tatakpan ko siya ng gamit yun. Ito. Ito. Yan. Great job! Crepe paper here para hindi kita yung mga stick sa loob. O, diba? Hindi nakita. Yan. So, yan lang naman yung simple effort ko kay Joyce for her birthday. Sana magustuhan niya. But, yeah. Pretty much, that's it. And, I like the result naman eh. So, yan. Happy birthday! Beep beep. Yan, so nabalot ko na rin pati yung mga pan niya for baking.
Okay, so this is my gift for Joyce. Yan. Okay na siguro to, ano? Happy birthday, my love. Love you so much. Sana matuwa ka dito sa regalo ko. Hihi. Oh, treasure. Continuation. This is going to be for the ribbon. So, ito. Bumili ako ng pang ribbon na there. Lalagay ko here, there, tsaka para dun sa may pants. So, let's do this! Yeah! Not so perfect, but that's it. Yeah. Yo. So today is Joyce's birthday, and I'm going to prepare the gifts and effort. So yun, papakita ko na lang kung paano ko gagawin, ha? Mamaya mag-iikay kami. So, hindi na ako matutulog. Yan mo na. Let's go! Let's do this! Check this out. Yes. Yes, you know what I mean. Happy birthday. Bakit? Oh, surprise! Are you happy? Are you happy ba? Love you. Happy birthday, Mal. Are you happy? Dali, look at your gifts na. Oh!
vibrations. May laman yung isa? Alin? Tingnan mo, baka wala. Oh, you know what it is. Ayokong dulo. Tingnan mo yan! Tingnan mo yan! Tingnan mo yan! Ayokong dulo. Look at that! Saan to? Weh! Wow, may pa-Adidas. Ba't ba nagbabibrate yung boses mo? Seryoso? Mas maganda yan kaysa Ang sa... sarap muna sa kanya ngayon. Mas maganda yan kaysa yung isa-isa. Yung sa Nike. Hindi, ay Adidas na nakikita mo online. Oo nga. And then yan. Tapos meron po akong carrot cake. Ito, singit lang talaga. Feeling ko. Oo nga. Kasi sinabi niya sa akin eh. So sabi ko, Mm. ito po yung pinakagabi sa lahat. Purgado po ako sa chocolate. Ayan. So, bawal po medyo. Napapagalitan na ako pag may nangingat, hindi ko kinain. Ayun, pink no? Oh, partner, that's coincidence. So, babalikan na lang po ulit namin ito mamaya. Mag-vlog po tayo papuntang Iki! Hindi ko gugulin ito kasi gusto ko ng Tadam! Thank you. Bye! Thank you so much.